Habang naglalakad si Karen ay tinitignan niya ang lalaking mapapangasawa niya. Napalunok siya dahil maedad na nga ang mapapangasawa niya, nakatabi ang magandang ginang. Napahigpit ang kapit niya sa braso ng kanyang mga magulang dahil sa kaba. Parang nais niyang umurong dahil halos kaedad na nga ng papa niya ito. "What's the problem, Iha?" Tumingin siya sa papa niya at bumuga ng hangin bago ngumiti rito at umiling. "Wala po." Tumangoy naman ito at nakangiti na inaya siya palapit doon sa Franco. Halos hindi siya makatingin dahil pakiramdam niya ay parang nag-aalangan siya rito. "Pare!" Tumingin siya sa papa niya nang tawagin ito si Franco. Kaya napatingin siya kung saan ito nakatingin at nakatingin ito sa lalaking nakatalikod. Parang biglang dinumbol siya ng kaba nang unti-unting humarap ang lalaki at bigla siyang napaatras at napabitaw sa magulang niya nang makita niya ang lalaking tinawag ng papa niya. Ang buong akala niya ay ang lalaking kasing edad ng papa niya ang groom, pero mali pala siya at mas nagulat siya nang makilala ang lalaking pakakasalan niya. "Nice meeting you again, darling." Naguluhan ang mga magulang, pero mas gulong-gulo siya sa nangyayari at biglang tumulo ang kanyang luha. Hindi niya alam ang iisipin, pero minabuti niyang tumalikod. Hinuwakan niya ang dulo ng gown at tumakbo siya palayo rito habang nabitawan niya ang bulaklak sa pagtakbo. Napaiyak siya lalo dahil pinaglaruan na naman siya nito. Puno siya ng kalituhan kung paanong hindi niya nahulaan na ito ang tinutukoy ng papa niya. "Karen!" Nang makita ni Dustin ang pagtakbo ni Karen, ay agad na tinalo niya ang ilang baitang ng hagdan para agad na maabutan ito. Nakalabas na si Karen ng simbahan nang maabutan siya ni Dustin at nahuli ang bewang niya. Nagpumigla siya at pilit inaalis ang kamay nito. "Bitawan mo ko!" "Tara na sa loob, itutuloy natin ang kasal." Hinarap niya ito at sinampal, kaya napabaling ang mukha nito. Napatingin ito sa kanya habang siya ay lumuluhang nakatingin dito. "Wala ka nang ginawa kundi lukohin ako. Ang buong akala ko ay ibang pakakasalan ko." Nakita naman niyang nagtagis ang bagang nito at nagdilim ang mukha. "Anong ina-expect mo? Nahahayaan kitang magpakasal sa ibang lalaki, ha? At bakit ganoon ka kabilis pumayag magpakasal ngayon, ha? Ano, para takasan ako?" Napakuyom ang kamay niya dahil sa sinabi nito. "Bakit kita tatakasan? At bakit narito ka? Hindi ka ba nag-enjoy sa ex mo? Bakit hindi siya ang pakasalan mo?" Hinablot nito ang braso niya kaya medyo napalapit siya rito. "Bakit? Ikaw ba siya?" Napatanga siya sa sinabi nito. "Kung gusto ko lang din mag-enjoy, bakit sa ibang babae pa? Nandyan ka naman." Inagaw niya ang braso rito pero dahil malakas ito, ay hindi niya magawa. Sa halip ay hinatak siya nito at agad na naramdaman niya ang kamay nito sa likuran niya. "Bitawan mo ko! Hindi ikaw ang pakakasalan ko! Si Franco!" Natawa ito. "Darling, I'm Franco. Dustin Franco Rich Del Rio. Franco is my code name in business." Para siyang namula sa pagkapahiya. Hindi nga pala niya alam ang buong pangalan ni Dustin. Ang buong akala niya ay Dustin lang ang pangalan nito. At nagsusumingaw talaga sa karangyaan pati ang pangalan nito. "Now, if you're done questioning me, let's go inside. The priest is waiting for us." Nawala siya sa sarili nang akayan siya ni Dustin. Nagpumigla siya rito kaya huminto ito at ambang hahalikan siya nito ay yumuko siya. "Huwag ka nang magpumiglas dahil hahalikan talaga kita kapag pumalag ka pa." Kinilabutan naman siya sa pagbulong nito. Tinulak niya ito palayo at inirapan niya ito bago siya nagdadabog na pumasok sa simbahan. Pumikit siya sandali dahil parang hinahabol ng anuman ang puso niya sa bilis ng pagtibok nito. Sobra siyang hindi makapaniwala na si Dustin ay si Franco at inaamin niyang parang lumundag ang puso niya nang makita niya ang binata. Hindi niya maintindihan kung bakit nais siya nitong pakasalan kung nagkita na ito at ang ex-girlfriend nito. "Anak, ano bang nangyayari?" Tumingin siya sa papa niya. Wala pala itong alam. Hindi nito alam na kilala niya si Dustin. Napatingin siya kay Dustin na hinawakan siya sa bewang nang mapahinto siya. "Nagkakilanlan lang kami sa labas, Solomon." Napangiti ang kanyang ama tumangu-tango. "Pasensya ka na sa aking anak. Nahihiya lang siguro siya dahil naikwento ko sa kanya na makisig kang lalaki." Gusto na niyang lumuwag sa lupa sa sinabi ng papa niya. Tumawa si Dustin sa harapan ng tenga niya.
Ganoon ba? Well, tama kayo. Tila crush ka agad ako ng anak niyo. Tumingin siya kay Dustin ng masama. Ngumisi ito kaya umirap siya. Kung ganoon ay, bakit hindi pa simula ng seremonya nang matapos na at pare-pareho nating ipagdiwang ang espesyal na araw na ito? Napatingin siya sa Ginoo. Ang una niyang inaakala ay ito ang Franco na pakakasalan niya, pero nagkamali siya. Kung ganoon ay, I'm Dustin's father, Julio Del Rio. Nahiya siya rito. Kung nalalaman siguro nito ang iniisip niya kanina, ay baka abot-abot na ang pagkapahiya niya. Dad, tsaka na kayo magpakilala. The priest is now here. Ngumiti lamang ang ama ni Dustin at tinapik ang balikat ng anak nito. Don't be so obvious, son. Mas excited ka pa sa bride. Pakiramdam niya ay namula ang pisngi niya nang marinig niyang sinabi ng father ni Dustin. Ngumiti naman si Dustin at tumingin sa kanya, pero umiwas pa rin siya ng tingin. Naguguluhan pa siya sa lahat ng nangyayari. Kung paanong pakakasalan siya ni Dustin kung may Sabrina naman ito. Inakay siya ni Dustin dahil kung siya ang tatanungin ay para bang hindi niya maigalaw ang katawan sa nerbiyos. Kung kanina ay wala siyang takot na nararamdaman, ay ngayon ay abot-abot ang takot niya. Pumikit siya nang magsalita na ang pare. Lihim na huminga siya ng malalim habang tila hindi makagalaw dahil sa pagkakahawak ni Dustin sa bewang niya. Tila ba tatangkain niyang tumakbo kung hindi ito nakahawak sa kanya. At nahuhumindaryo rin ang puso niya sa pagkakalapit nila ng binata. Nasasamoy niya ang mabango nitong pabango. Napadilat siya ng pisilin ni Dustin ng bewang niya. Matamang nakatingin na pala ito sa kanya. Iha, tinatanggap mo ba si Dustin bilang iyong asawa sa hirap at ginhawa? Marami pang sinabi ang pare pero tila siya nabingi. Hindi agad siya makahanap ng isasagot. Darling, sumagot ka. Kundi pahihirapan kita mamaya. Hindi niya maunawaan ang binulong nito. Pero nang mariin itong pisili ng bewang niya, ay nauutal na nagsalita siya. I do. Napayuko siya dahil para siyang nahihirapan. Masyadong mabilis ang lahat. At kinakabahan siya na makasama si Dustin. Lutang na lutang siya sa lahat ng nangyayari. Kaya nagulat pa siya nang harapin siya ni Dustin. Tinignan siya nito at tinaas nito ang mukha niya. Huli na bago niya mahulaan ang gagawin nito. Nanlaki ang mga mata niya nang sakupin ng labi nito ang labi niya. Napapikit siya sa klase ng halik ni Dustin na nagpalutang palalo ng pakiramdam niya. Nang bitawan nito ang labi niya, ay napadilat siya at napatingin dito. I missed kissing you like this, darling. Napayuko siya dahil hindi niya mapigilang mamula sa sinabi nito. Ang lakas-lakas ng tibok ng puso niya at inaamin niya na namiss rin niya ang halik nito. Napatingin siya rito nang iginaya siya nito para humarap sa mga taong dumalo sa kasal nila. Hindi niya akalain na tapos na, hindi man lang niya namalayan. Congratulations to both of you! Nahiyang ngumiti siya sa ina ni Dustin. Doon lang niya napansin ang grandma ni Dustin na umakyat at lumapit din sa kanila. So ngayon ay totoo na, hindi niyo na ba ako nalilinlang? Naguluhan siya. Naisip niyang nalaman na ba nito na nagpapanggap lamang sila noon. Grandma, totoo nga kami. Bueno, para makasiguro ay sasamahan ko kayo sa Obigayni pagkatapos ng honeymoon niyo. Napangiti naman ang matatanda habang siya ay namumula sa kahihiyan. Ngumisi lang si Dustin at tinignan siya kaya umiwas siya ng tingin. Let's go. We'll celebrate alone, darling. Ha? Ngumisi ito at nahintakutan siya nang bigla siyang pangkuin ito. We go ahead. Good luck. Ibaba mo nga ako? Mariin niyang bulong at pumapalag. No, until we reach our destination, darling. Tumingin ito sa kanya ng seryoso kaya natahimik siya. Naiinis siya kung bakit parang automatic na sumusunod ang katawan niya dito. At hindi siya mapalagay na nasa bisig nito. Kinakabahan siya at natatakot siyang maramdaman nito iyon. Sinakay siya nito sa isang limousine. Namangha siya dahil hindi niya akalain na makakasakay siya sa ganong uri ng sasakyan. Now, we are alone in this car. Napatingin siya kay Dustin, pero maling ideya ang ginawa niya dahil nasalubong niya ang mukha nito. Napausod siya pero nabigla siya nang hulihin nito ang bewang niya at walang kakabog-kabog na sinakop nito ang labi niya. Tinulak niya ito sa dibdib habang hindi siya makahinga
sa pagkakasakop nito sa labi niya. Ano ba? Napatakip siya ng labi at tinignan ito. Napaatras siya nang umuso nito palapit. Napahawak siya sa balikat nito para itulak ito. Pero napalunok siya nang ilapit nitong muli ang mukha at tinignan siya. Wala nang dahilan para takasan ako. Asawa na kitang tunay at gagawin ko kung ano man ang nais ko sa'yo. Nabigla siya nang hilain siya nito. Naupo ito ng maayos at inupo siya sa kandungan nito patagilid. Napatingin siya rito habang hindi niya akalain na nakahawak na siya sa leeg nito. Just kiss me, darling. Para itong nangaakit at kahit may takip pa rin itong eye patch, ay nakikita niya ang emosyon ng mata nito. Kasiyahan at love? Imposible. Mali ang nakikita niya. Hindi siya mahal nito. Bakit ko naman gagawin? Umangat ang sulok ng labi nito. Because I want it. Well, I bet hindi mo kaya. Para namang umakyat ang inis sa ulo niya at nainsulto sa sinabi nito. Umangat ang sulok ng labi nito, kaya napakuyom siya ng kamay at hinalikan ito. Naramdaman niyang nabigla ito pero agad na nakabawi ito at hinawakan siya sa muka at likod bago tumugon sa halik niya. Napapikit siya habang parang nawawala sa wisyo, lalo na nang maramdaman niyang pumasok ang dila nito sa bibig niya. Napayakap siya sa leeg nito at napahilig dito. Parang napaka-natural lang ng halikan nila at para bang kahit hindi niya alam ang gagawing pagtugon dito, ay natututo siya dahil ramdam niyang paggabay ni Dustin. Tumagal ang halik nila at nagbitaw lang sila ng labi nang huminto ang sasakyan. Nahiya siya bigla pero ngumiti lang si Dustin at mas lalo siyang nahiya dahil kumalat sa labi nito ang lipstick niya. Why? Tinuro niya ang labi nito kaya napahawak ito sa labi nito. Pero napangisi ito nang malaman iyon at tumingin muli ito sa kanya. Taste of heaven. Inirapan niya ito. Sira. Matagal na. Napatigil siya. Ano? Matagal na akong may sira sa ulo. Hindi niya alam kung nagbibiro ito. Pero ganoon na lang ang iisipin niya dahil naguhumintado lang ang puso niya sa bilis nito. Umalis siya sa kandungan nito at naupo ng maayos sa tabi nito. Inayos niya ang gown niya. Hindi ka naniniwala? Umiling siya. Hindi. Really? That hurts. Napatingin siya rito pero likod lang nito ang nakita niya nang bumaba na ito. Nabigla siya nang silipin siya nito. Let's go. Naglahad ito ng kamay kaya napahinga siya ng malalim na kinuha niya at bumaba siya habang inaalalayan siya nito. Napatingin siya sa binabaan nito at nagulat siya nang bumungad sa kanya ang daungan ng mga yate. Anong ginagawa natin dito? Pupunta sa isla. Napatingin siya rito. Ha? Ngumiti ito. You think I let you stay here while I'm far away from you? Magsasalita pa sana siya pero hinawakan siya nito sa kamay ng mahigpit. Let's go. Nahihirapan siya sa gown niya, kaya mabagal ang lakad niya. Napansin naman na iyon ni Dustin na nilingon siya. Napatingin siya rito nang alalayan siya ng mabagal. Careful. Hindi niya maipaliwanag ang kinikilos nito. Para bang nais niyang matunaw sa sobrang sweet nito. Muntikan pa siyang matapilok na agad nitong kinaagap. Sorry. Tumingin ito sa kanya. Bakit ka nagsusorry? Nagkibit balikat siya. Naiinis ka sa akin. Hindi naman makapaniwala na tinignan siya nito at pagkaraan ay natawa ito. You're wrong, darling. Hindi ako sa iyo naiinis, kundi sa gown at sapatos mo. Hayaan mo pagkapasok natin ay huhubaran kita. Para siyang kamatis na biglang namula sa sinabi nito. Hinampas niya ito kaya natawa ito. Ewan ko sa'yo. I'm serious, darling. Huhubaran talaga kita. Umiwas siya ng tingin dahil tumingin ito sa kanya na puno ng pananabik. Bumitaw siya rito at hinawakan ang dulo ng gown niya para mas madali. Nang makalapit sila sa isang yate, ay may 3 tao na naghihintay doon. Congratulations, Sir Dustin and Mom. Masaya kami na kami ang pinagkatiwalaan nyo na mga laga samantala ng yate nyo, Sir Dustin. No problem. Good job. Hindi siya makapaniwala. Yate ni Dustin? Tinignan niya ang yate na nasa likod ng mga tao at para bang napapanganga siya sa sobrang ganda at elegante nito. Napatingin siya kay Dustin ng akaya na siya nito. Pagkapasok sa loob, ay para siyang nasa luxurious cabin. Manghang-mangha siya dahil inaamin niya
Napangarap niya noon makasakay sa ganitong uri ng yate. Ngayon ay natupad na. Thinking something, darling? Napaigtat siya at napatingin kay Dustin nang isara nito ang pinto. Napalunok siya nang ilak nito ang pinto. Sa'yo pala to? Napaatras siya nang lumapit ito. Pero napahinto siya dahil bakit ba siya umaatras at kinakabahan? Nakalapit na ito sa kanya at marahang humawak ito sa bewang niya. This is ours, darling. Iuuwi natin ito sa isla at pwedeng gamitin papunta sa bahay na pinapagawa ko. Ha? Ngumiti ito at tumingin sa strap ng gown niya. Napatingin siya sa kamay nito nang marahang ibaba ang strap ng gown niya. Tila ka palaging lutang. May mabisa akong paraan para mas lalong magpalutang sa nararamdaman mo. Tumingin siya rito at nakatingin ito sa kanya ng malalim. Tumingin ito sa labi niya at hindi niya gusto ang naiisip na para bang hinihiling niya na halikan na siya nito. Close your eyes, darling. Gusto niyang magtitili dahil sa pagsunod niya rito. Pumikit siya at pagpikit niya ay naramdaman niya ang mga labi nito. Napalapit siya rito at napayakap sa leeg nito. I love you. Napadilat siya at napamaang sa binigkas nito habang hinahalikan siya. Tumingin ito sa kanya. Yes, I love you. Nagtaas baba ang dibdib niya at hindi siya makapaniwala. Pero hindi niya mapigilan na mapangiti, kaya napangiti ito. Really? May itutugon ka ba? Hindi niya mapigilan na kumabog ang dibdib sa sobrang tuwa. Mahal siya nito. Mahal siya ng lalaking mahal niya. Hindi lang nito alam na mahal niya talaga ito, kaya nga siya umalis. Mahal din kita. Napangiti ito at hinapit pa siya lalo. Mas masarap pakinggan. Sabihin mo nga ulit, darling. Mas yumakap ang mga kamay niya sa leeg nito at tinignan ito. Mahal kita. Mahal na mahal, Dustin. Humigpit ang hawak nito sa bewang niya at nilamuko siya agad ng halik. May ngiti sa kanilang mga labi na lumalim ang mga halik nila. Nagbitiw din sila kaagad at binaba ni Dustin ang zipper ng gown niya. Siya naman ay tinulungan na alisin ang suot nitong pang-itaas. Puno sila ng pananabik sa isa't isa. At nang tuluyan ng mawala ng saplot pareho, ay muli siyang hinapit ni Dustin at hinalikan. Napapadaing siya sa init na lumuluko bagad sa kanya. Lalo pat ramdam niyang naguhumindig nitong pagkalalaki na nadadama niya. Iginiya siya ni Dustin sa kama at nang mapahiga siya, ay sumunod ito at dumagan sa kanya. Muli siya nitong hinalikan, kaya napayakap siya sa katawan nito. Pareho na silang nagiinit at hindi mapakali. Hayok na hinalikan ni Dustin ang labi niya at agad ding bumitaw ito para bumaba ang halik sa panga niya, sa likod ng tenga niya at hanggang makababa sa leeg niya. Napapakapit siya at napapakapit sa unan nang bumaba pa si Dustin sa dibdib niya. Sinakop ng bibig nito ang tuktok ng isa niyang dibdib habang pinipisil ng marahan pareho. She's fucking wet already and it's look like she's going to come already. Nagpapakasasa doon sa dibdib niya si Dustin at dama niya ang dila nito na pumapaikot sa nipple niya. Ibang kiliti ang nadarama niya. Nagugustuhan ng katawan niya ang ginagawa nito. Dustin! Napatingin siya rito dahil bumaba ito sa pagitan ng mga hita niya. Pipigilan sana niya ito, ngunit napadaing siya nang sumubsob ito sa pagkababae niya. Oh, Dustin! Napasabunot siya sa buhok nito nang maramdaman ang paghagod ng dila nito sa pagkababae niya. Napupuno ng daing niya ang buong yate. Napakagat siya ng labi nang simulang ipasok ni Dustin ang dila nito sa bukana niya. Dustin, hindi ko na kaya. Halos mapaangat ang katawan niya lalo nang haplusin ni Dustin ang pagkababae niya. Tumigil ito sa pagdila at halos mapadaing siya at napapikit nang maramdaman niya ang daliri nito na pumasok sa pagkababae niya. Come darling, just come. Naramdaman niya ang paghalik muli nito sa dibdib niya habang ang isang daliri ay dinalawa nito. Nagdidiliryo na talaga siya nang bilisan pa nito ang paglabas-masok ng daliri nito sa loob niya. Napakapit siya sa ulo ni Dustin na para bang nais pa niyang ipagduldulan ng ulo nito sa dibdib niya. Bumubukasara ang bibig niya at halos hindi na siya makahinga. Oh! Sa huling ungol niya ay hindi na niya nakayanan at sumabog na siya ng tuluyan.
She felt her juices when Dustin withdrew his finger. Hingal na hingal siya at hindi na niya napigil si Dustin na daganan siya nito habang sinesentro nito ang kahabaan nito sa kanya. Napadaing siya ngunit nawala ang daing niya nang sakupin ni Dustin ang labi niya. Mahigpit siyang napahawak sa bewang ni Dustin nang bigla nitong sinagad sa loob niya ang kahabaan nito. His huge member feels hers like she's going to explode again. Nakipagsagutan siya ng halik dito at mas lalo silang nag-init nang simula na ni Dustin na igalaw ang kahabaan nito sa loob niya. Halos maputo lang hininga niya dahil hindi niya alam kung saan ito tuon ang atensyon. Napayakap siya rito habang lumalalim ang halikan nila at lumalim at bumilis ang pagbayo sa kanya ni Dustin. Napabitaw siya ng yakap kay Dustin nang kunin nito ang mga kamay niya at ipagsalikop sa kamay nito bago ipako ang kamay niya sa kama. Napabitaw sila ng halik at nagpapalitan ng hininga habang patuloy na gumagalaw si Dustin. That, it feels good. Hinalika ni Dustin ang panga niya hanggang sa likod ng tenga niya. Humigpit ang hawakan nila ng kamay nang tila pareho nilang naramdaman ng isa't isa. I'm coming again, aniya. Wait for me, darling. Anito at pinayakap siya sa leeg nito kaya ginawa niya. Niyakap naman siya nito sa bewang at halos pareho silang napadaing nang mas idiin pa nito ang pagpasok sa kanya na nagbigay lalo ng kaligayahan sa pagtatalik nila. Hindi ko na kaya. Halos paos niyang sabi. I'm coming also. Bulong nito at hinalika ng mariin ang pisngi niya. Napapikit na siya ng mariin at namaluktot ang daliri niya sa paa nang bigla na lang merong tinamaan si Dustin sa loob niya. Oh! Napanganga siya at halos maubusan ng lakas nang labasan siya muli sa pangalawang pagkakataon. Mas lalo siyang napanganga nang maramdaman din si Dustin na binuhos lahat sa loob niya. Hindi tumigil si Dustin sa paggalaw hanggat hindi humuhupa ang init nila pareho. Muli siyang hinalika ni Dustin kaya kahit nangihina ay napatugon siya rito. Pero agad siyang bumitaw ng halik at pinigilan na ito sa paggalaw nang maramdaman niyang nabuhay muli ang pagkalalaki nito. Ayoko na. One more round, darling. Umiling siya pero muli siya nitong hinalikan kaya hindi siya nakatanggi. Pero bumitaw siya ulit at tinignan ito. Nababanyo ako. Tinignan siya nito at inalis naman ito ang pagkalalaki kaya agad na bumangon siya. Tumakbo siya sa alam niyang banyo at hindi alintana ang kahubaran niya. Sinara niya ang pinto at agad na napalapit siya sa toilet. Napahawak siya sa bibig at halos masuka siya pero walang maisuka. Biglang sumama na lang ang tiyan niya at kung hindi niya napigilan si Dustin ay baka doon pa siya nasuka sa higaan. Nang lalata na tumayo siya at lumapit sa lababo. Nagmumug siya at napahawak sa lababo. Pumikit siya ng mariin dahil labol pa rin niya ang hininga. Napaigtad naman siya bigla nang yakapin siya ni Dustin. Ano ba? Nagulat siya sa biglang pagyakap nito. Napasandal siya rito at tumingin siya sa salamin. Nagtama ang tingin nila at humalik ito sa balikat niya. What's wrong? Napalunok siya nang halikan nito ang leeg niya. Pakiramdam niya ay nagiinit ang katawan niya. Lalo pat hinawakan nito ang dibdib niya at pinisil. Pagod na ako, Dustin. Really? Dustin naman. Gumapang kasi ang isang kamay ni Dustin mula sa dibdib niya pababa sa tiyan niya at ngayon ay sa pagkababae niya. You like it? Nirab nito ang kamay sa pagkababae niya at napapikit siya dahil doon. Ang hilig mo? Bulong niya na kinatawa nito. Why? It's our honeymoon today, honey. Sinusulit ko lang. Napahawak siya sa lababo at napabuka ang mga binti niya nang muling isentro ni Dustin ang pagkalalaki nito sa bukana niya. Napasinghap siya at mariing napakapit sa lababo nang muli niyang maramdaman sa loob niya si Dustin. Humawak ito sa bewang niya at buong diing binayo siya mula sa likod. Kainis! Nagtaka siya at nilingon si Dustin na biglang inalis ang kahabaan nito sa kanya. Nabigla siya nang iharap siya nito at tinignan siya ng mariin. Are you pregnant? Ha? Nagulat siya sa sinabi ni Dustin. Tumingin ito sa tiyan niya at kanya muli. I felt something inside your... Nagtaka ni inilingan niya ito at agad na kinontra. No, I'm not. Naguguluhan siya kung bakit nito nasabi iyon. Pero napaisip siya dahil napagtanto niya na delay nga pala siya ng menstruation niya. Are you sure?
Tumango siya. Yes. Ngayon ay hindi siya sigurado pero kinakabahan siya. What if buntis nga siya? Pero kasal na sila ni Dustin at mahal siya nito gaya ng sabi nito. Kung buntis nga siya, ay di ba't kay gandang balita nun? Pero kinakabahan pa rin siya. Kung ganun ay, ipagpatuloy natin ang naudlot. Dustin? Hinampas niya ito nang hapitin siya muli nito. Ngumisi lang ito at wala na siyang nagawa nang maulit muli ang pagtatalik nila. Matapos noon ay tumingin siya kay Dustin na umalis sa ibabaw niya. Hinatak niya ang kumot at tinakpan ang katawan niya. Napalapit siya kay Dustin nang hapitin siya nito. Hinalikan siya nito sa labi at masuyong hinaplos ang mukha niya at tinignan siya. I'm talking to you, but you just stare at me like you want to eat me again. Hinampas niya ito sa dibdib kaya napahalakhak ito. Habang siya ay lalo atang namula sa panunukso nito. Napakahangin mo talaga. Tinititigan ko lang ang mata mo dahil nais kong malaman kung bakit tinatago mo pa rin yan sa pamamagitan ng eye patch. Nakita niyang nawala ang ngiti nito, kaya gusto niyang tampalin ng bibig dahil tila nabigla siya sa kanyang sinasabi. Naibulalas niya tuloy ang nais niyang matuklasan dito. You want to see my eye? Dahan-dahan siyang tumango, tila ba tinitimbang niya ang ekspresyon nito. Tinitigan siya nito ng matagal, at tila siya ng hina nang bumangon nito ng higa. Napatingin siya rito na nakatalikod sa kanya. Naupo siya at napasiklop ng kamay. Okay lang kung hindi mo ipakita. Na-curious lang ako kaya ako nasabi yun. Do you still like me whatever my eye is? Tinitigan niya ang likod nito at gusto niyang yakapin ito para iparamdam na gusto pa rin niya ito kahit paanong kapansanan nito. Oo, hindi magbabago. Okay. Nakita niya na humawak ito sa eye patch nito at napalunok siya sa kaba dahil hindi niya akalain na ngayon niya makikita ang tinatago nito. Nang tuluyan nitong maalis ang tali ay inalis nito ang eye patch. Matagal na nakatalikod ito mula nang maalis ang eye patch at pagkaraan ay tumayo ito kaya napaayos siya ng upo. Tinignan niya ito na unti-unting humarap sa kanya. Nang tuluyan nitong napaharap ay napatingin siya sa mga mata nito. At nagulat siya dahil hindi niya akalain ang matutuklasan niya. Para siyang nahipnotismo sa kakaiba nitong mata. Don't be scared. Ambang ibabalik nito ang eye patch, ay agad na lumuhod siya at inabot ang kamay nito para pigilan ito. Napatingin ito sa kanya, kaya napatingin siyang muli sa mata nito at tuluyan na siyang bumangon sa kama na hindi iniinda ang kahubaran. Nang makatayo siya sa harap nito, ay marahang hinawakan niya ang mukha nito. Pinakatitigan niya ang pinakamaganda na atang mata na nakita niya. Berde ito, pero para ba siyang tumitingin sa kumikinang na tubig. Bakit ako matatakot sa pinakamaganda na atang mata na nakita ko? Ngumiti siya rito pero pagkaraan ay napalabi siya. Ang daya! Bakit ang mga mata mo maganda? Sa akin wala man lang ka-unique-unique. Napatitig sa kanya si Dustin at napangiti ito. Hindi ka ba talaga natatakot sa mata ko? O baka sinasabi mo lang na maganda dahil asawa mo ko? Tinignan niya ito ng maigi at umangkla siya sa leeg nito kahit nahihirapan siya dahil sa taas nito. Hinawakan naman siya nito sa bewang. Hindi ko sinasabi to para bulahin ka. Promise, ang ganda ng mata mo. Pero bakit mo sinasabi na dapat matakot ako sa mata mo? Can't you see? It's not normal. And when I was in grade school, all my classmates in my batch saying that I'm a monster. Napahinga naman siya ng malalim. Kaya pala ganon ang sinasabi nito dahil nabuli ito ng kabataan nito. But you're really handsome. Really? Bigla siyang nahiya dahil nabulalas pala niya ang nasa isip niya. Ha? Ngumisi ito. You told me that I'm handsome. Tinulak naman niya ito sa dibdib, kaya napahalakhak ito dahil namumula na siya sa hiya. Hindi kaya, nagkakamali ka lang. Sabi ko yung mata mo ang maganda. Lalo itong napahalakhak at mas hinapit siya. Huwag mo nang i-deny dahil malinaw kong narinig. Hindi ko dinideny. Shut up and kiss me back. Hinalikan nga siya nito kaya napahawak siya sa leeg nito at tumugon sa halik nito. Mabilis na hiniga siya nitong muli sa kama at binitawan nito ang labi niya. Napatingin siya rito habang nakaibabaw ito at nakatitig ito sa kanya. Pag uwi natin sa isla, ay ipapakita ko sa iyo ang paraiso. Ngumiti siya. Okay,
But promise me na hindi mo isusuot ang eye patch mo. Ngumiti ito at muli siyang hinalikan. Napakasaya niya dahil ngayon ay may natuklasan na siya rito at iyon ang mata nitong matagal na niyang hinahangad na makita. Ngayon ay buong puso niyang ibinigay muli sa asawa niya ang kanyang katawan. Hindi mapigilan ng bugso ng kanilang damdamin at pareho silang masaya na sinusulit ang honeymoon sa yate. Feels good? Tumango siya habang ninanamnam ang tubig mula sa shower. Napapikit siya nang halikan siya ni Dustin sa leeg habang nakayakap ito sa kanya. Hindi niya mabilang kung ilang beses bang merong nangyari sa kanila dito sa yate. Tila hanggat hindi siya nakakarating ng isla, ay hindi siya makakahindi dito. Lalo na't masyado itong masuyo, kaya agad na bumibigay siya. Masyado na tayong nababad sa tubig. Kung hindi niya pipigilan ito, ay baka hindi na siya nito tigilan. Hindi niya alam kung saan ito nakakuha ng energy. Sumunod ito sa kanya kaya hinarap niya ito. Wala nga pala akong dalang damit. Lumapit ito sa kanya nang matali nito ang sinturon ng roba nito. Humawak ito sa bewang niya. Use mine, but not now. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti ito nang makahulugan. We're not yet done, darling. Ano? Tumigil ka nga? Tinalikuran niya ito pero napahinga siya ng malalim nang hulihin ito ang bewang niya at bigla siyang yakapin ito. No, I can't stop until we reach the island and it's 4 in the morning so we have a lot of time. Dustin? Napapikit siya nang ilusot nito ang kamay sa loob ng roba niya para haplusin ang isang dibdib niya. Hinalikan siya nito sa leeg habang mariin itong hinahawakan ng dibdib niya. God, halos hindi nga sila nakatulog mula kahapon dahil hindi siya nito tinatantanan. Tapos ay hanggang ngayon mauulit na naman. But she admits that she likes it. Yung way kasi ng pagromansa sa kanya ni Dustin ay ramdam niya na para bang siya lang ang babaeng hinalikan, hinaplos at inangkin ito sa ganoong paraan. I will not stop owning you, darling. And after this honeymoon, I will assure you that you will carry my child. That's it. Hindi niya napigilan ito at tinaas lang nito ang dulo ng roba niya at pumosisyon ito sa likod niya. Mahigpit siyang napahawak sa braso nito at napadaing na lang siya nang maramdaman niya ang pagkalalaki nito na unti-unting pumapasok sa pagkababae niya. Halos maghabulan sila ng hininga at napasandal siya rito habang marahang gumagalaw ito sa likod niya. Patuloy lang ito sa paggalaw habang napupuno ng daing at halinghing ang buong kwarto. Dustin is 9 inches and everyone knows what she means. Paano niya nalaman? Sinabi ng walang hiya niyang asawa. Kaya pala hindi niya makayanan ito. Dustin! Napangiti naman si Dustin nang marinig ang halinghing ng asawa. Hindi niya akalain na maraming beses siya na makakascore dito at gustong-gusto niya ang nangyayari. Dahil mula nang makuha niya noon si Karen, ay hindi na kailanman siya nagnasa ng ibang babae. Ito lamang ang hinahanap niya, pinananabikan at gusto niyang angkinin 24 oras. He made sure na lahat ng similya niya ay sa loob nito pinuputok. Napangisi siya at napanganga bago niya binigay todo ang lahat. Hingal na natigil sila at hinugot niya ang pagkalalaki dito. Agad na nagpunta naman sa banyo si Karen, kaya napangisi siya na naupo sa kama. Tinukod niya ang mga kamay sa kama at napatingala. Hindi niya mapigilang mapangiti. Napahawak siya sa mata. Ang kinatatakutan niyang makita ni Karen ay hindi niya akalaing magugustuhan pala nito. Bata pa lang siya ay sinusumpa na niya ang matang ito. Dahil doon ay hindi siya tinigilan ng mga kapwa niya bata noon sa panunukso. Kaya nang lumaki ay naisipan na niyang takpan ang mga mata. Lalo na at pati ang pinsan niyang si Leve ay natatakot. Nasaksihan kasi nito ang kakaiba niyang mata nang magalit siya nang saktan ito noon ng ilang lalaki sa Maynila na pinagtulungan nitong bugbugin. Parang kapatid na ang turing niya kay Levy. Kaya ganoon na lang ang galit niya nang bugbugin ito ng mga siga. Pero nang makita nito ang mata niyang nag-iiba, kapag galit siya ay sinabihan siya nito na itago na lang muli. Dahil nagka-phobia ito doon, noon ay lampas si Levy. Pero mula nang turuan niyang lumaban, ay hindi na ito madaling saktan ng iba. Hindi ito nagpunta ng kasal niya at nabalitaan niya sa grandma niya na umalis ito. Alam niyang may pagtingin ito kay Karen. Kaya nga sobra siyang nagsiselo sa pinsan niya dahil kaya nitong pangitiin si Karen. Hindi niya nais na magkasakitan silang magpinsan, pero siguro dahil na rin sa iisang babae pa ang natipuhan nila,
kaya hindi maiwasan. Ngayon ay asawa na niya si Karen. Natitiyak niya na iyon ang dahilan ng paglayo ni Levi. Palaging dumidistansya noon si Levi sa pamilya, kaya ginagawa niya noon ang lahat para hindi malayo ang loob nito sa kanila. Pero iba pala ang iniisip nito. Kaya napagdesisyonan niya na kausapin ang grandma niya pagkarating nila sa isla. Spending time in yacht is the best thing to her life. Ngayong nakasampa na sa pangpang ang yate, kaya bumaba na sila ni Dustin. Sinalubong sila ng ilang empleyado na nagulat dahil siya pala ang bride ni Dustin. Ngumiti siya at nahiya dahil panay ang bati ng ilan. Nakita niya si Manang Marina, kaya agad na nilapitan niya ito at niyakap. Pasensya na kung hindi ako nakadalo sa kasal mo, Iha. Nirarayuma kasi ako. Tinapik niya ang likod nito at bumitaw siya ng yakap dito. Tinignan niya ito at ngumiti siya. Ayos lang ho iyon, Manang Marina. Nauunawaan po namin ang kondisyon niyo. Kung ako nga rin po ang masusunod ay magpahinga na lang po kayo rito. Dahil alam kong baka sumpungin na naman kayo ng rayuma pagdating doon. Ngumiti naman ito. Napakabait mo talagang bata ka. Kaya nang ikwento ka sa akin ni Sir na ikaw ang gusto niyang babae, nakita kong hindi siya nagkakamali sa pinili. Nagulat naman siya sa sinabi nito. Alam niyo po na may gusto sa akin si Dustin noon pa? Tumango ito. Oo, pasensya na kung kinuntsaba ako ni Sir. Nahihiya raw kasi siyang ipakitang gusto ka niya. Kaya dinaan niya noon sa panunukso ang paraan niya para ipakitang gusto ka niya. Naku, Manang, sa ginawa niya ay hindi naman paggugusto ang naramdaman ko, kundi pagkainis. Tinignan niya si Dustin nang ngumiti na nilapitan siya at hinawakan sa likod. Darling, I know that when you first saw me, you also like me. Don't deny it. Dahil kita kong namumula ka tuwing tutuksuhin kita. Che! Parehong natawa si Manang Marina at Dustin sa reaksyon niya. Hindi niya akalain na mararanasan niya ang ganitong kasayang buhay. Ngayon niya napagtanto na tama ang ginawa niya na tumakas noon. Dahil kung hindi siya tumakas at nagpakasal sila ni Dustin agad, ay baka maiba ang senaryo. At least, nakilala niya si Dustin nang magkakilala sila sa isla. Tumungo naman sila sa bahay ng grandma ni Dustin. Nauna itong makauwi dahil gumamit ito ng chopper. Sila ay nagtagal sa tubig, kaya ngayon lamang sila nakauwi. Mabuti naman at narito na kayo. Kumusta ang honeymoon? Nakadami ba kayo? Halos gusto niyang lumubog sa kinauupuan sa sinabi nito. Natawa si Dustin at inakbayan siya sa naging reaksyon niya. Yes, Grandma. We did it 10 times. Siniko niya ito dahil talagang sinabi pa nito kung nakailang beses silang nagtalik. Very good, grandson. Karen, next week ay magpatingin ka na sa OB-GYN. Baka nabuo niyo na ang apo ko sa tuhod. Nahihiyang tumango na lang siya at pasimpleng kinurot ang hita ni Dustin na kiniagtad nito. Bumaba ang kamay nito mula sa balikat niya at humawak iyon sa bewang niya bago pisilin iyon. You heard that? Gusto na ni Grandma na magkaapo ka agad. Kaya hindi ka pwedeng tumanggi kung aaraw-arawin kita para mabuntis ka na. Bulong nito at hinalika ng tenga niya. Tumahimik ka nga. Mabubuntis ako kung ipagkakaloob. Pero pag hindi ay huwag ka munang umasa. Natawa ito. Mabubuntis ka dahil sinisiguro ko yun. Hindi na niya tinugunan ito at napatingin siya kay grandma nito na tumayo at lumapit sa kanya. Halika, Iha. Humarap kayo sa ninuno ni Dustin. Hilingin ninyong muli na biyayaan na kayo ng anak. Inakay siya nito kaya napatayo siya. Ganoon din si Dustin na sumunod lang sa kanila. Pagdating sa altar kung nasaan ang litrato ng mga ninuno ni Dustin, ay napatingin siya kay Dustin na yumuko, kaya ginaya niya ito. Sana'y pagkalooban ng dalawang batang ito ng supling. Matagal ko nang hinihingi ito, kaya sana'y pagbigyan ninyo kami. Lihim na napangiti siya dahil gusto nito na magkaanak siya sa apo nito. Akala niya nung una ay masungit ito, pero mali pala siya. Grandma, I have something to tell you. Pagkatapos ng pagbibigay-pugay sa mga ninuno ni Dustin, ay bumalik sila sa sala. Napatingin siya kay Dustin na nakatingin sa grandma nito. Anong sasabihin mo, apo? Umayos ng upo si Dustin at pinagsalikop nito ang mga kamay habang nakapatong ang mga siko sa hita nito. Grandma, kung nabubuhay ba si Tito Marcos, sa kanya pa rin naman ito mauuwi, di ba?
Nakita niyang nagbago ang ekspresyon ng matanda dahil sa tinanong ni Dustin. Natahimik ito at napayuko. Bakit mo naman na itanong iyan na po? Grandma, si Levi dapat ang nakikinabang nitong isla. Mulat sa pulay dapat siya ang narito, hindi ako. Alam ko at ramdam ko na malaki ang insecurities niya sa akin dahil sa trato niyo. Grandma, hindi dapat umalis si Levi dito. Tumayo si Grandma at naglakad palapit sa mataas at malaking bintana. Nakatalikod na ito sa kanila, kaya tumingin siya kay Dustin na tumingin sa kanya. Hinaplos niya ang braso nito. Your Tito Marcos is not the real Del Rio. Nakita niyang sumalubong ang kilay ng asawa at napatayo. Napatayo rin siya at maging siya ay naguluhan. What do you mean, Grandma? Sanhi si Marcos noon ang pangre-rape sa akin noon ng dayuhan. Nakatakda akong ikasal sa grandpa mo, kaya inilihim ko yon dahil ayokong malaman ng grandpa mo at ng mga Del Rio. Naikasal kami na buong akala niya'y anak niya si Marcos. Hindi ko makayanan na itago iyon, pero kailangan dahil ayokong hiwalayan ako ng grandpa mo. Sobra akong namuhi sa dayuhan na yon, kaya pati sa Tito Marcos mo ay ganon ang nararamdaman ko. Pareho silang hindi nakapagsalita ni Dustin sa narinig na sinapit noon ni Lupe. Hindi akalain ni Dustin na ganoon pala ang sinapit ng grandma niya. Pero Grandma, anak niyo pa rin si Tito Marcos at sa kanya pa rin pinamana ni Grandpa ang isla. Humarap si Grandma sa kanila. Anong gusto mong gawin, Apo? Huminga naman ng malalim si Dustin. I want Levi to take my place as the heir of this island. But why? Tinignang maigi ni Dustin ang matanda. Because I know he deserves it. Ang totoo, Grandma. Si Levi palagi ang nakakaisip ng ideya para mapaganda itong isla. Lahat ng ideya na akala nyo'y sa akin ay sa kanya talaga nang galing. I really admired him because he really know what the best in this island. I'm sorry, Grandma, but I don't want to take this place. Hindi akin ito dahil si Levi dapat ang nagmana nito. Tila naman nalungkot si Grandma kaya nilapitan ito ni Dustin at niyakap. I'm so proud of you, grandson. Kaya mong ibigay sa pinsan mo ang isla na alam kong minahal mo. Pero paano ko pa maibibigay kay Levi kung alam kong masyado na siyang nagdamdam sa akin? Bago siya umalis ay nasabi ko ang katotohanan kung bakit hindi dapat sa kanya mapunta ang isla. Sobra akong nagsisi. Hindi ko sinasadya na sabihin iyon. Pero naudyok ako dahil galit siya kung bakit ikaw ang palagi kong pinapaboran. At kung bakit sa iyo mauuwi ang isla na dapat ay sa kanya. Umiyak na si Grandma, kaya hinaplos ni Dustin ang likod nito. Don't worry, Grandma. I will find him no matter what happen. Hindi naman mapigilang mapaiyak ni Karen sa kanyang narinig at nasaksihang pag-iyak ni Grandma. Siya man ay nalulungkot dahil umalis si Levi na may sama ng loob sa matanda. Nang makilala niya ang binata ay alam niyang napakabait nito. At naniniwala siyang uuwi din ito at patatawarin ang matanda. Kung binibigay mo na kay Levi tong isla, tingin ko ay hindi na dapat tayo dito tumira. Inakbayan siya ni Dustin habang naglalakad sa dalampasigan. Hindi niya alam kung saan sila papunta dahil dito siya nito inaya. Matapos nilang iwan si Grandma na umiiyak, ay minabuti ni Dustin na maglakad. Naisip ko na yan bago ko pa sabihin kay Grandma ang plano ko. Napatingin naman siya rito. Talaga? Tumingin ito sa kanya at ngumiti. Kaya sumama ka sa akin at may ipapakita ako sa'yo. Ano yun? Surprise. Napasimangot naman siya. Bakit hindi mo pa sabihin? Surprise nga, darling. Basta makikita mo na lang kapag nakarating na tayo doon. Tumango na lamang siya dahil tila wala talagang balak sabihin si Dustin. Sumakay sila ng speedboat nito. Kinabahan siya dahil tila nahulaan na niya kung saan sila papunta. Nakayakap siya sa bewang nito habang binabaybay nila ang dagat. Sa maliit na isla tayo pupunta, di ba? Paano mo nalaman? Natawa siya at hinampas ang tiyan nito ng mahina. Tama nga siya. Dahil yun lang naman ang isang naaalala ko nung sumakay ako sa speedboat mo. Hays! Napadaing na lang ito. Ibig sabihin ay tama ang hula niya. Napangiti siya at sinandalang ulo sa likod nito. Hihintayin na lang niyang makarating sila doon at makita ang nais nitong ipakita sa kanya.
Ganito noon ang nai-imagine niyang buhay, yung may lalaking nagmamahal sa kanya at pakakasalan. Tapos mamumuhay sila sa buhay na parang paraiso. At kung sa maliit na isla man na yun magiging paraiso ang buhay nila, hindi na siya tatanggi pa. Natanaw na nila ang maliit na isla at inaaninag niya ang isla dahil parang may kakaiba siyang natatanaw na wala naman doon nung huling punta niya. Ano yun, Dustin? Turo niya sa bagay na hindi pa niya maaninag. Malalaman mo rin. At gaya nga ng sinabi nito, ay malalaman nga niya kung ano ang bagay na nakita niya. Nagulat siya at namangha. Isang two-story house na gawa sa Nara tree. Paano? Inakbayan siya ni Dustin habang pareho silang nakatayo sa harap ng bahay. Pasensya na kung ganito kasimpleng bahay ang nais ko para sa atin. At dahil kung magpapagawa pa ako ng mansyon ay baka matagalan pa. Tumingin ito sa kanya at ngumiti. Dito na tayo titira mula ngayon, darling. Nagustuhan mo ba? Hindi siya makapaniwala sa pananaw nito ngayon. Hindi niya akalain na gusto nito ng simpleng bahay. Malayo si Dustin sa nakilala niya nung una, na loko at arugante. Sigurado ka ba? Wala ka bang sakit? Kinapa niya ang mukha nito at leeg, dahil baka may sakit lang ito. Pinigilan naman siya nito at nakangiti na hinalikan ang mga kamay niya. Sigurado ako sa sinasabi ko, darling. Sa ganitong bahay tayo titira para mas exciting. Baka dito ako magkasakit kung... Ouch! Hinampas niya ito dahil iba na naman ang tumatakbo sa utak nitong mahalay. Tigilan mo ako, Dustin. Napakaloko mo talaga. Ngumisi ito at pinigilan siya sa paghampas. Ayos, namiss ko ang tawag mo sa aking loko. At naaalala ko tuloy ang ginawa ko nung sabihan mo ko ng loko. Tinignan niya ito ng masama, pero hinapit siya nito sa bewang palapit sa katawan nito. Lihim na napalunok siya nang madama ang umbok nito. Tila nag-init ang pisngi niya pero hindi niya pinahalatang naaapektuhan siya. Mabuti pang pumasok na tayo sa loob. Kumawala siya rito at naunang lumakad. Humalakhak ito kaya saglit na pumikit siya ng mariin para pakalmahin ang sarili. Sinuway niya ang sarili na huwag magpapaapekto sa asawa. Isipin niyang halos magdamag na silang nagtalik nito. Kaya kung magpapaapekto siya, ay baka mauwi na naman sa tagpong iyon ang pagpunta nila rito. Pagpasok niya ay imbes na mamangha sa ganda at unique ng bahay, ay natigilan siya nang bumungad sa kanyang pagtayo ng isang babae mula sa isang sofa na bilog. Who are you? Tanong nito sa kanya. Darling, wait for me. Niyakap siya ni Dustin mula sa likod, pero agad niyang inalis ang mga kamay nito at hinarap ito. Matalim na tinignan niya ito, kaya nagtataka na napatingin naman ito sa kanya. Dustin, napatingin ito sa babaeng bisita. Bumigat ang pakiramdam niya at hindi niya kaya ang eksena na napapanood niya sa telebisyon kung saan nagka-encounter ang kabit at asawa. Aalis na sana siya pero pinigilan siya ni Dustin sa bewang. Napatingin siya rito pero nakatingin ito sa babae ng seryoso. Sabrina, anong ginagawa mo rito? Dustin, siya ba ang pinakasalan mo? Natunugan niya ang pagkabasag ng boses ng babae na tila maiiyak na. Inalis niya ang kamay ni Dustin pero mariin siyang pinigilan nito at tinignan. Stay, darling. Kung mag-uusap kayo ng babae mo, lalabas na lang muna ako. Hindi ikaw ang lalabas, kundi siya. That's it. Tumingin muli ito sa babae. Sabrina, hindi ko na kailangan na ipaliwanag pa sa iyo ang lahat. Obvious naman na asawa ko na ang katabi ko at umalis ka ng islang to. Dahil magmula ngayon, ay hindi ko na pinahihintulutan ng ibang tao na tumungtong sa lupain ko. Pero Dustin, akala ko ako ang pakakasalan mo. Nakatitig ka sa akin nang sabihin mong may bride ka na pakakasalan. Nabalitaan ko sa buong isla na ikakasal ka nga ng biglaan at surprise para sa bride na pakakasalan mo. Akala ko ako. Natawa si Dustin. Desperate bitch. Wala akong sinabi na ikaw ang bride ko. Masyado ka ambisyosa. You know what? Hindi naman talaga kita minahal eh. Napagtanto ko na masyado lang akong natuwa noon dahil akala ko tanggap mo kung ano ang mata ko. Pero hindi pala. Hindi nga kita iniyakan ng iwan mo ko eh. You know why? Because I'm not an idiot to cry for you. Nabigla siya nang dalhin siya nito sa harap nito at tinignan siya nito bago ito ngumiti. Dahil ang babaeng pinakasalan ko na ito, ang siya lang naiiyakan ko
kapag nawala siya sa akin. Dustin, napabulong na lang siya sa hangin dahil sa sinabi nito. I love you, darling. Hinalikan siya nito kaya napangiti siya at napapikit na tumugon sa halik nito. Napadilat siya nang dumaan si Sabrina at binangga sila kaya napaatras siya. Pero hindi nagpatinag doon si Dustin na humawak sa mukha niya para dito niya ituon ang atensyon niya. She's gone. Let's bless this house with our love, my bride. Napayakap siya rito nang medyo inangat siya nito habang magkadikit ang labi nila at nagkatinginan sila ng kanilang mga mata. Sure, may eye patch man. Dahil lamang sa nakakaantig na damdamin na sinabi nito, ay agad na bumigay siyang muli kay Dustin nang walang pag-aalinlangan. Sigurado'y mabubuntis siya nito kung hindi sila titigil. Mahaba pa ang araw at tiyak niya na mahaba din ang guguguli nila sa paggawa ng bata. Sa lahat ng mga listeners, kapag mahal mo ang isang tao, handa kang gawin ang lahat para sa kanya. Hindi kailangan ng mata upang makita ang tunay na pag-ibig. Kapag nagmamahal, hindi mo kailangan magpanggap na kung sino ka para magustuhan ka ng isang tao. Kapag nagmamahal, handa kang magtiwala kahit pa sa gitna ng mga pagsubok. Hindi mo kailangang magpanggap para mahalin ka ng tunay. At ayon pa kay Karen, si Dustin ang regalong hindi niya inaasahan, pero lubos niyang pinagpapasalamatan. Maraming salamat po muli sa lahat ng listeners ng aking channel. God bless po